For today's video is gagawa ako ng lumpiang Shanghai for the first time here in Malaysia. Namimiss ko talagang gumawa ng lumpiang Shanghai. So, imamarinate ko muna yung karne. Okay, see ya! Okay, magluluto ako ng lumpia Shanghai, pero marinate ko muna itong karne. Yan, malinis yung kamay ko ha. Naghugas na ako. Yan, karne, tapos asin, black, ito, pepper, white pepper ata to. Tapos, sesame oil. Kailangan mo talagang maglagay ng sesame oil pag magmarinate ka. Konti lang. Para may amoy at lasa. Yan, saka lagyan ko ng konting soya sauce. O pwede din toyo. Yan, i-mix ko muna. I-mix mo ng mix para masarap. Wala pa kasi akong gamit sa pang cooking. Wala akong cellophane na iyan sa kamay, pero malinis yung kamay ko guys ha. Nahugasan ko ng maayos kasi ko ng karne. Giniling para sa aking lumpia Shanghai. Marinate ko muna yung karne. Tapos dapat ihalo mo yung ahos tsaka sibuyas dito kasi para talaga yung lasa ng sibuyas at ahos. Pero kaso lang, hindi pa ako nakapag ng ahos at sibuyas. Kaya hindi pa na malagyan. Mamaya na siguro. Okay. Ano muna kita? Ganyan. Bababad muna kita. Yan. Tatakipin ko muna yan. Mamaya lagyan ko ng mga ahos at sibuyas. Okay. Lagyan ko pa pala ng sugar to taste. Nakalimutan ko. Ayayay. Hindi na ako naglagay ng mga bitchin, mga magic sarap, mga preservative, mga ingredients. So, sugar na lang ang nilalagay ko para to taste. Yan lang ang technique. Para may lasa. Sugar lang talaga ang ilagay mo para healthy. Health is well. Okay. May kita tatapusin. Nagawa na ako sa aking lumpiang Shanghai kasi ngayon pala nagkato. Ito. At saka yung donut lumpia ko na wala nang buto. Yan. Okay. I try na daw din. Iba kasi yung nila. Lumpia. Wrapper. Yan. Gusto ko na talagang kumain ng ganito. Naminis ko na kumain ng ganito. Ganyan, ang ganda ng lumpia wrapper. Yan. Tapos i-roll ako na. Yan. Tubig balagay? Or egg. Water lang ata. Hindi siya dumikit. Bakit ka? Baka lang, ginaw siya. Parang egg lang siguro ang nito, hindi water.
hindi. Naku, malamig pa. Ito muna yung nalagay ko. Kasi, malamig pa kasi. Galing mo. Ito muna, ang ating lagyan ng yan. Dapat karne lang nilagay ko dito. Pero, ayan, finished product. Madali lang naman gawin. Siguro huwag masyadong kumain, baka hindi maluto sa basta maluto ng dynamite lumpia. Ayan. Tapos ano ko ng lumpia wrapper. Na-try na. Dapat nadamihan yung tubig na nalagay mo. Kasi, ano siya. Iba kasi yung pera ko nila dito. Hindi ko nalagay ko ng karne kasi baka ano siya. Dapat dahan-dahan lang. Diyos ko po. Tagal dumikit. Ayan. Nakatagawa na ako. Mamaya magluluto ako sa gabi. Ang sarap-sarap. Hindi pa ako nakatikim. Pero ang sarap-sarap na. Tignan. Ayan. Mahirap naman ito. Kailangan mo pang ganito para ka makakain. Dapat ganyan mo na tubig para dumikit siya. Yan. Ito lang teknik para dumikit. Yes! Happy na. Happy na happy si me. Nagagawa na ako ng lumpia dito sa Malaysia. Very, very happy. Happy talaga. Kakain ako ng lumpia. Mas masarap pag may cheese nito. Pero wala naman siyang cheese. Ako. Hirap ng ganito ba? Para ma-stretch siya. Ayan. Kailangan siyang lagyan ng tubig ng marami para dumikit talaga siya. Pag kunting tubig lang, hindi siya didikit. Hindi siya didikit. Diba? Happy ko talaga. Spring roll, dito tawag spring roll. Lumpia. Spring roll. Napaka-sensitive naman ito lumpia wrapper. So, madaling madali siyang masira.
talaga siya. Narol. Ano dito siya? Ewan ko lang. Ano ba ito? Kakainis. Try ko daw ito. Dynamite. Hirap lang ako naman dynamite. Kanya ayan. Gagawin ko lang ito. Isa ko hindi. Ito. Cooking time. Magluto ako ng lumpia sa kabulabulan. Nagpapainit muna ako ng mantika. Uy, ano yan? Mga nag-start? Sikit secret. Start muna ako na sa lumpia, no? Lumpia Shanghai. Ang problema lang dito is tumatalsik yung mantika. Yun. Kasi yung mantika, oh, tumalsik. Lagyan ko ng apat. Nang muna yung lutuin ko kasi ako lang mag-isa. Yun. Okay, stop muna. Yun, nilagyan ko na ng bola-bola ang aking naiwagang pot. Sa wakas, makakain na rin ng lumpiang Shanghai. A few minutes later. Yan, niluto ko na. Tsaka, steam na dynamite. Yan. Kain tayo, kain. Bang, kain, makan. Chili ko. Gagawa ko na ito. Chili. Lagyan ko ng suka. Suka. Para naman may lasa. Kain tayo guys. Kain. Kain. Makbang. Ganyan. Ito yung
Dynamite at chili. Masarap. Ito steam. Hindi mama. Hindi siya nakaroon. Hindi ko na try kasi. Hindi maganda yung ano dito. Ito ako. I'm so happy. Sa 2 taon ko dito at 3 buwan. Ngayon na ako nagkakain ng feeling ko na sa Pinas. Sarap. Ganyan yun yung buhok ko. Kasi busy lang si Inday. Hindi pala sumama ng dynamite kapag in-steam. Hindi makita. Bula-bula. Pag magbula-bula kayo guys, huwag niyong lagyan ng flour para hindi matigas. Hindi ko tigas ko lang. Pero karni nakain ko. Karni na din naman. Karni na lang. Bula-bula na karni. Ano ko yung niya? Hindi ko lang ang ko. Isa. Iwan ko. Perfect. Keluar langsung. Pinakain ko kasi naman sa lahat ng longkan nih. Ito yung chili at saka longkan. Lagyan ng masarap. Crispy pa yung ano nila. Iniwan ko sa crispy pa rin. Sarap. Banyak kan sarapnya. Wala pa kasi akong stand. Hirap pa lang stand. Heaven.
Oily lang yung suka. Pwede mo din gamitin yung suka. At pwede mo din kainin yung chili. Kulang sa black pepper. Ganda ng ano siya, mahirap siyang i-roll pero napaka-quality yung wrapper niya pag maluto. Crispy na crispy. Naano na to ng 20 minutes ata. Hindi masarap pag maraming gulay. Nakakaumay. So, ha? Hindi pasok sa lasa ko. Naganyan ko kasi ng patatas at carrot. Next time, nagawa ako ng lumpia na puro karne lang. Parang masarap. Ano kasi, ginaganong ko kasi yung patatas at saka carrots. Hindi ko, chinap-chap. Parang bulang ano sa akin. Tapos, pinuntian ko lang pagagay ng asin. Bawal sa akin ng asin. Yung BP ko mataas. Wala. Ano ko na yung sarili ko ba? Dahil lang, hindi ako magbagay ng maraming asin. Kasi dito hindi mahilig sa asin. Mahilig sa matatamis. Yung mga luto nila puro matamis. Kaya lang, ang daming mga diabetes. Sarap na kumain. Kuha mo na ako na ating fruits, dragon fruit. Dragon fruits. Masarap siya. Ang dragon fruits. Hindi siya matamis. Sabi ba? Na ano ko sa mga FB, mga post nila. Ganito, may ano, nag-sale ng ganitong dragon fruit. Pero masarap na yan. Sabi ng iba, masarap daw. Ngayon kaya, bumili yung amo ko. Binigyan niya ako ng isa. Ganito. Kasi may pagbalik na, pagtikim ko ng first time kong kumain na ganito. Walang lasa. Nilagyan ko ng condensed milk para matamis siya. Para hindi ako maumay ba. Matamis man pag nilagyan ng condensed milk. Pero pag may condensed milk ako ngayon, nilagyan ko na to. Naubos na kasi yung condensed milk ko kaya hindi ko nilagyan. Pero masarap pa lang pag walang condensed milk din. Pangasanay na ba? Dragon fruit.
Yung buto na maliliit, crispy. Hindi ko na ito maubos. Busog na kasi ako. Bukas na naman yan sa lunch. Kasi, kain ako ng saging. Saging na wala ding lasa. Mahilig sila sa saging. Kapitbahay namin may saging. May saging din kami. Pero, wala na. Wala pang ano, bagong tubo. Kaya kayo dyan, kumain kayo ng saging, pampalakas ng buto daw. Pan-energy. Yung, dito na, tumingin ako ng badminton ba? Yung Indian na babae, yung badminton player. Tawag dyan, kada break nila punta siya sa niya, doon sa kanyang mesa. Kumuha siya ng sa bag niya, saging. Kumain ng saging. Kumain siya ng saging, saka tubig. Siguro yun, pang palakas ka na. Kasi, naglaro ka tapos kumain ka ng ganun. Siyempre, pang energy drink. Pero saging, energy, kain, saging. Okay guys, i-stop ko ng video na to kasi yung alaga ko, matatapos na yun mamaya. Magtingtong-tingtong na naman yun. Sa hindi pa naka-subscribe sa aking YouTube channel, please like and subscribe or click the notification bell para updated ka sa aking bagong video. And also, please keep safe there and God bless. See ya. Bye.